wala oh. Try mga push start ulit. Ayaw talagang gumana ni Valiente. No choice, kailangan natin itali. So ito guys, hinihila na yung motor natin si Valiente. So guys, andito na tayo sa Divilacan. Ano, pagod na. Pagod na guys. Kain na kami. Kain na. Si tatay. Taga Marawi. Marawi. Patuluyan, buti in-offer niya yung kwarto niya. Buti in-offer ni sir yung kwarto nila. Kaya, grabe. Napakabait nila dito. Tapos sa'yo, no, kumain pa kami doon. Pagdating namin, binigyan pa kami ng pakwan. Busog na busog kami. Ay, ang laki pala. Ang laki pala ng ano ni tatay. Ito, tapo. Dito po kami matutulog. Yan. Ah. Pinagkita ko lang kayo. Opo. Mas may internet pa. Good morning guys. Anong oras na ba? 7:44 AM. Tara, tignan natin yung motor natin kung naayos na. Parang nakita ko doon sa taas na ginagawa na nila eh. Sana mapaandar na nila. Hello. Mga anak ni ano ni sir. Tignan niyo naman yung mga motor natin guys. So, ayan o. Pinagdaan nila ka. Puro putik. Ito yung kay Jerry. Na, inubaran na siya. Ay, mga wirings pala. Kaya ayaw umandar. Ah, tubig alat? Kahit, pero ilog yun. Nagsakan na, no? Naabot yung alat. Ah, ganun. Si Sir Romy, yung nag-aayos ng ating ano, motor. Maayos naman daw. Ito guys, oh, pinasok ng tubig yung ano, air filter. Basang-basa. Ay! May tubig pa sa loob! Ayan guys oh. Ayan oh. Lunod. Lunod par! May tubig sa ano, air filter. Dami! Sigurado yan. Ano na yan? Gatas na to. Yung oil no? Ayan na. Ayan na. Ito yung oil oh. Gatas na. Milo. Pandarin ko nga sana, ipa-flashing ko kasi nilagyan ko na lang siya ka-gasolina para pala matanggal yung buwan, pumuti. Tapos, tsaka lagyan ng panibagong bago. Oo. Para, kasi tubig alat, kapag may matirang ganyan, kakalawangin talaga yung mga bearing. Ah, yun pala. Anong nangyari, par? Grounded yung ano, nag-grounded yung mga wiring, tapos pinasok ng tubig yung ano, air filter. Oh, tapos na, pinalta ng ano na? Hindi, ayusin pa, ayusin pa. Yung alas dos. Ayun! May labasan pala ng tubig. Sa ilalim. Oo, may air filter. Ah, yun, eto. Swimming eh. Parala. Uy, ang dami! Ayun. Dami! Ang dami! Naligo! Miming! Hindi talaga aandar. Sabi ng motor, kayo lang ang swimming, ako din. Kuya, kunwari, ganun, nalaglag yung motor sa ilog na natumba. Anong hindi dapat gawin? Huwag mo nang pilitin pandarin. Huwag nang pilitin. Pinilit pa kasi namin kahapon. Ano pwedeng masira pag ano, pinilit pandarin? Kasi kapag kuwan, napasok ng tubig yung combustion, tapos napilit yung andar niya, pwede mabaluktot yung connecting rod. Ah. Mas matindi yun. Malaking damage yun. Ito, ano, nabaluktot yung hindi o hindi ko nakita? Hindi naman. Hindi naman siya umandar eh. Ah. Buti na lang pala hindi umandar. Pero pag carburetor, yung motor? Ganun pa rin sir. Ganun pa din. Ganun pa rin. Huwag talagang ipilit no. Kailangan tanggalin mo na lahat ng tubig. Buti na lang. Ayun. Sa yung air cleaner, syempre higupin niya yung tubig doon. Pupunta dito sa may kwan, injector niya, hindi lalong hindi na-andar kasi. Buti na lang at mayroong mekaniko dito, sa tabi mismo nung pinagstayan namin. Amin, salamat po Panginoon sa kakainin namin ngayong umaga nito. Ingatan niyo po ang mga naghain, bigyan po sila ng kalakasan, pagpapalad po mula sa inyo. Salamat po sa mga taong aming nakikilala, nagsiserve ng mga pagkain para sa amin. Po'y pinapanalangin namin na magkaroon kami ng kalakasan na nagmumula sa iyo sa pamamagitan ng pagkain ito at pinasasalamatan po namin ito. Salamat po. Ito po ang aming dalangin sa tayong pangalan niyo, Panginoon Jesus. Amen. Amen. Sabi ni Ma'am Giselle, ano daw, meron daw ditong resort. Ano? Gregays? Gregays. Gregays. Ayun, so,
Ang mission namin ngayon, hahanapin yung Gregace Resort. Ang maganda dito sa Dibilacan, ayan. Ang dami tumutulong sa amin. Napakabait nila dito. Pupuntahan po namin yung ano, yung resort daw. Baka open po. Check lang po muna na. Greg. Oh, yun. Okay, dire-direcho lang ito. Pagdating yung sa tulay, angkat sa tulay. Opo. Dire-direcho na. Sige po. Para hindi kayo maligaw. Thank you po. So, heto, andito na tayo. Nakita na natin. Gregace Place Resort and Spa. Sana nga, pwede tayo. Or until makauwi tayo. Bisita. Tao po. Tao po. Parang ano na nga. Parang abandonado na nga. Ayun, may nakausap na kami. Dito sa kabila. Ito na pala. Malapit lang. Ay, natanggal. Nasira na yung mga signage. So, gaze na lang. Ayun. Uy, maganda par. Mahal lang. Hindi pala doon, no? Bahay pala doon pinasok natin, par. Ay, maganda, par. Bahay, no? Maganda. Pwede. At isipin mo, dyan tayo naka-stay, oh. Sarap. Tao po. Tao po. Spa. Spa pala to, eh. Asa kaya yung ano, receiving? Tao po. Ay, par, sarado. Tao po. Meron pa siyang ano, ito yung receiving siguro. Oh, check daw namin yung dagat. Wala kaming mahanap na tao eh. Baka nasa dagat sila, par. Baka. Ganda oh. Ito na, dagat. Wow! Sarap sana dito oh. Kahit dito lang tayo mag-almusal. Yan talaga, ma-feel mo yung bakasyon pag ganito kaganda. May mga art-art pa na kahoy. Low tide ngayon. Sierra Madre. Parang ano pala to? Parang cove. Paganoon siya oh. Kaya lang wasak-wasak na oh. Parang hindi na na-maintain masyado yung resort. Oh, pero parang sarap mag-almusal dito, par. Yung buhangin dito, guys. Brown. Parang tinggalan. Oh, parang mga batangas. Tinggalan. Ay, doon namumulot sila ng mga ano. Pero ang ganda ng dagat, asul na asul. Ayan, si Jeric, tignan nyo, ayun, nag-iigib ng tubig. Ano kaya gagawin nito? Anong gagawin mo dyan? Ba't nag-iigib ka? Takbo ng takbo yun, hindi mo pakali. Tinatawag na ng kalikasan. Ayan, si Nasero, parang may nahuli sila. Oh. Ano kaya ang si Dayan? Kuya! Ano pong isda yan? Octopus? Octopus? Ay! Ay, octopus siya! Ayun na yung napapanaginipan ko. Pwede ba? Pwede ka pang videoan? Ayan, meron pala dito. Dito nyo lang po nahuli. Oo. Ang laki! Ang laki paro! Kanina lang. Sabi ko, binibiro ko pa naman na octopus. Octopus nga talaga. Octopus. Ito pong isdang to. Ano po ito? Ang isa sa galaan, mulmul. Mulmul? Bakit ilan lang po yung galamay ng octopus? Hindi, madami yan par. Parang kakagatid ka niya. Saan yan? Nakagat siya. Anim yata ito. Nakagat po ba yung octopus? Patay naman ba? Ito. Ito yung ganyan. 8. 8. 8. Kaya nga octo. Paano niyo po hinuhuli? Oo nga no. Paano po nahuli nga? Bingwit? Hindi, ito lang po. Ah, tinusok niyo lang po? Oo. Ay, ang galing. Nakabo. Nakakuha naman kasi sa butas ito. Galing ah. Nakalabas yung ulo niya. Pagpinsan yung mga galamay niya. Tapos ano po yan? Bibenta niyo po o uulamin?
Ulamin na. Ah, ulamin lang po. Oh, ayan, nakakita ka na, par. Ayan na yung octopus. Thank you po. Mas mapapanaginipan mo yan ngayon, par. Ang astig na nga sa kanila dito, oh. Parang nasa Myanmar kami, ganyan din. Eto, meron siyang manibela, oh. Tapos ang dami nasasakay, oh. Ayan, palay. Tignan natin yung makina. Ito yung makina. Ayaw nga, no? Diyan nilalagay yung gas. Ito na yung oil niya. Ito yung pangalawa. Unang flashing niya. Unang flashing. Ganyan, no? Grabe, ganyan ang kulay, no? Ayun yung pangalawa. Wala nang tubig. Wala nang halo. Ito yung lalagay nating oil para maganda yung panong... Yan, syempre. Honda. Honda. Honda number one. So ito, subukan na natin na start si Valiente. Sige, testing. Yun, buhay na. It's alive. Salamat kay sir. Oh, mandar na par. Pwede nang ilunod ulit. Oh, diba? Ayos. Ayos. Tuloy ang adventure. Ah, ito. Naikapitan natin yung mga gamit natin. Yung jacket na lang. Ito, paano na ito? Ito lang sa harap. So, maandar na si Valiente. Malapit lang naman daw yung homestay na pupuntahan namin. Ang oras natin ay 12:15 PM. Tayo, mamaya na lang po. So, yung homestay daw is 1.5 per night. Akala ko kanina na nagpalipad tayo yung drone. Nakala ko to airport. Nagulat ako, bababa ko na sana yung drone. Tapos nung nilapit ko ng konti, nakita ko may mga island sa gitna. Hindi pala siya airport. Kala ko runway eh. Ah, ito na pala. Hello. Ang laki pala. Wow, ang ganda. 1.5 lang to. Parang ganda. Naka-relax dito ah. May duyan pa. May poso pa. Maayos, maganda yung homestay nila. Solo namin yung buong yan. Mamaya ililibot ko kayo. Baba lang muna natin mga gamit natin. Ang dami natin kailangan laban, no? Schedule yung mga ano dito. Yung grabe, napakadumi ng mga damit natin. Puno na kasi na putik eh. Nangitim yung tubig. Hey! Laba first! Okay guys, pakita ko sa inyo ating kwarto, pero bago ang lahat, pakita natin si Tito Dom kung paano maglaba. Ganyan pala yung paglalaba, no? Para ka lang sumasayaw, no? Yun pala yung technique. Napakan. So, ito ang kwarto natin. Pakita natin yung pinakaharap, syempre. Hindi pala kwarto, bahay pala siya. Hello. May sarili tayong bakod na yan, nakabakod, no? Tapos, ayun yung mga motor natin, nakapark dyan sa harapan. So, tara, pasok tayo, pakita ko sa inyo. Ito ang kagandaan dito. Dito sa harapan, meron tayong pwedeng pagtambayan. Ayun, mga gamit natin, napakakalat. Di pa namin naayos kasi naglaba muna kami. Tapos, meron pa dito ang isa pang pwedeng pagtambayan. May mga ano dito, rocking chair. Tapos, may upuan din dito. At, may upuan din dito. At, ito yung kusina natin. Meron tayong sariling kusina dun. At, meron tayong CR. Ayan, wala pong gripo dito. Wala nawasa dito. Ano, poso. Tapos, ito yung ating room.
Ang ganda, made gawa sa ano, tabla. Oh, di ba? So tara, pakita ko sa inyo yung loob ng kwarto. Ayan. So meron tayong aircon. Tapos ito ating kama. Ayan. Ang galing oh, puro wood hanggang sa taas. Wood, tsaka yung floor wood din. Ayan. So since tatlo kami, naghiram na lang kami ng extra bed. Ayan. So ayun guys, ang problema namin ngayon ay hindi kami makauwi. Stranded kami. Kasi ang original plan namin is from Divilacan, tatagusin namin ang Ilagan Isabela. Pero lahat ng napagtanungan namin dito, sabi, imposible daw kasi mayroong malaking landslide. Kahit tao daw, hindi makakatawid. Kaya yun, stranded kami ngayon dito. Pero ang good news, sa Friday daw, today is Wednesday, so 2 days from now, meron daw malaking bangka na babiyahe mula Makunakon. O nga pala, yung Makunakon, yun yung kasunod na bayan ng Divilacan. So doon lang siya, malapit lang siya dito. So yun, baka doon na kami sasakay pa uwi, pabalik ng Dilasag. So sa Friday yun. Bukas naman, actually wala pa kaming talaga masyadong plano. Yung ngayon kasi, parang pinaka-rest day namin. Pahinga lang kami dito, maglaba, lahat na kailangan namin gawin, mag-charge. Tapos yun, subukan natin bukas, libutin ng Divilacan. Sabi nila, meron daw magandang isla dito. Yung Honeymoon Island, korteng puso daw yung island. So subukan natin puntahan. Okay, pahinga lang muna kami. Si Ma'am Clarita, salamat po sa pagkain. Nagipag-wifi kami sa bahay nila. Ito, ang laganda ng bahay nila, Ma'am. Parang resort. Sarap. Oh, yeah, sarap. Sinigang na Blue Marlin at saka fried galunggong. Mmm, yummy. Ito, chill-chill lang sa isa sa pinakaliblib na lugar dito sa Luzon. Oh, chilling with the boys. Ay, ni Mama. happy fiesta, Divilacan. Ito yung mga lunch na sinasabi nila. Ayan o, dahil magpifiesta, ayan na, ang daming mga paparating na mga goods. Sa Palanan, meron kaya mga bumabiyahe nun papuntang Dilasag? Palanan, marami. Marami. Arlos, araw-araw. Kahit din yung sinasabi ko na ni Hasli. Kung gusto niya. Eh kung Makunakon kaya, no? Kabaldo, Hasli, Kabaldo. Makunakon, wala rin. Wala din po. Kasi check natin. Mas malaki yung bangka niya dyan, kay ni Hasli. Yung banda dito. Opo. Mas malaki. Mas malaki po doon. Ay, mas malaki pa dyan. Ito, may daan, no? Sir, good morning po. Naghahanap po kasi kami ng bangka na pwedeng magatid sa amin sa Palanan. Pwede lang. Pwede? Sakto kararating. Magkano po kaya pag gano'n? Tatlo kaming motor. 8K sir. 8K. Eh kung hanggang Dilasag, pwede ba yun? Pwede lang sir. Ito yung bangka guys. Bali, aabot siya ng mga 15K. Kung sakali, saan po ikakarga yung motor nun? Diyan? Dito sa may yellow na part? Tatlong motor. Baka pag gano'n? No. At least makakawin tayo mamayang gabi.
Tapos bukas. Sa Dilasag wala din ATM eh, no? Oh. Sa ano pa kasiguran. 7k pera ko par. Kung makapag-withdraw sana tayo. Sige. Okay, thank you. Anong pangalan mo, sir? Harley. Harley Tabaldo. Ayun, solved na ang ating problema. Meron na tayong bangka, makaka-uwi na tayo, guys. Kala namin, sandi pa kami makaka-uwi. Anong araw pa lang ngayon? Miyerkules. Ubus na yung cash namin. Kailangan pala dito magdala kayo ng madaming cash kasi walang ATM machine. Pero sa Makunakon daw, subukan namin, baka meron doon. Kaya lang ang problema, walang kuryente. Hindi kami makakapag-withdraw. So, balita na natin kay Jeric P, yung magandang balita. Uwing-uwi na rin siya kasi masama pakiramdam niya para daw siya lalagnatin. Puro smiling face naman yung mga tao dito eh. Yung kahit paglakad ka dito na madaling araw, yung feeling mo safe ka pa rin. Mababa siguro yung crime rate dito. Or baka wala. Kasi lahat ng tao dito magkakakilala daw eh. So, pupunta kami ngayon na Makunakon. Subukan namin magtanong doon kung pwedeng isakay ng aeroplano yung mga motor. So, ang advantage ng sa aeroplano is mabilis kami makakatawid. Nasa 30 minutes lang, nasa Isabela na kami. Nasa Kawayan, Isabela na kami. Kasi kung sa bangka, abutin kami ng 10 oras or 12 oras mula dito sa Dibilikan hanggang Dilasag. Napakalayo niyan. Kaya, ayun, subukan namin pumunta ng airport. Airport ng Makunakon. Ito pala bahay ni na ano, Alan. Oo nga pala, big shout out kina sa family Ramilio. Nakainan namin sa Maykulasi kasi nag-offer sila na pupunta daw sila ngayon dito sa Dibilakan. Awi sila ng Palanan ng Friday, pwede daw kami sumabay sa kanila para makatipid. Friday night daw sila babalik ng Palanan, kaya lang gusto na namin umuwi. Kaya hindi na namin mahintay, kaya maraming salamat po sa Ramilio family at syempre kay Ate Mary Grace. Ayan, salamat, siya yung naging tulay namin sa kanila. Ayun, in-offer din kami na kung gusto daw namin mag-stay sa kanila sa bahay nila sa May Divilacan para hindi na daw kami mag-wide ng accommodation. Napakabait talaga. Thank you po. Thank you ng madami. So nagmamotor tayo ngayon sa tabi ng dagat. Sa kanan natin, dagat na yan. Hindi lang makita kasi may mga puno. Ito yung resort na pinuntahan natin kahapon, Gregace. Oh, maganda sana dyan, kaya lang dinan makontak yung may-ari. So pupunta kayo dito sa Dibilakan, dala kayo ng smart SIM card. May signal sa tabi ng dagat, pero pang ano lang, call and text. Walang pang data, walang pang internet. Ayan o, dagat na o, sa kanan o. Ay grabe, alikabok. Mga tulay dito halos gawa sa ano, sa kahoy. Siguro mura kahoy dito. Makunakon na to kasi yung Gregace, Makunakon na. So another achievement unlocked. Welcome to Makunakon. Ah, ito na pala airport. Okay. Andito na tayo sa Makunakon Airport. Okay guys, bad news. Dito kaya si RF sa aeroplano. Matangkad kasi yung CRF eh. Na-try down na nila na magsakay ng motor dati. Kaya alam, mga maliliit na motor. Parang XRM lang, ganun. So ngayon, punta kami ng port ng Makunakon sa may pier. Tignan namin, baka may bangka na babiyahe ngayon papuntang Dilasag or Santa Ana, Cagayan. Galing kayong Palanan o ano? Galing kaming Palanan. Ilagan? Hindi pa daw, may landslide daw na malaki. Eto, nagahanap kami. Gusto na namin umuwi kasi 5 days na kami dito. Kaya lang ang problema, piyesta. Shoutout kay Sir Inong at saka kay Sir Jerome. Severo Malyari. Ayun, shoutout kay Sir. Sige Sir, thank you, ingat. So ito po ang Makunakon. Madami na pong bahay dito. At sementado yung daan. Ito, may gasoline station din dito guys oh. At may mga vape na rin dito. Umabot na dito ang vape. Ito pa, gasoline station oh. So ayan, papasyal namin kayo dito sa Makunakon. Makunakon, Isabela. Uy, may ano dito, bangka o kalansay o. Noah's Ark. Parang gusto ko magpa-picture dyan. Parang gusto ko magpa-picture. Ayan yon. Uy, ito.
Ito pa isang bangka. Ito mabingi. Ito na po, andito na tayo sa pier ng Makunakon. So yung mga sumasakay dito, yung mga pumupunta ng Santa Ana, Cagayan. Meron yata. Ah, sa 22 pa daw guys, patay. Wala daw. Sa 22 pa daw, patay. Ang layo din pala, 8 to 9 hours yung biyahe. Masarap sana sakyan ganyan, para hindi malikot yung mas malaki. Buti may nakausap na tayo sa Dibilakan. Okay, abo lang ko. Okay guys, puntahan na namin yung ATM. Kung saan pwede mag-withdraw. Kailangan na namin ang cash. Marami yung bangka oh, matumba oh. Ganda ng Sierra Madre oh. Sierra Madre Mountain. Barangay Minanga or Minanga, Makunakon, Isabela. Hello po. Smiling face yung mga tao dito. Hoy, YT, tabi. So, malaki-laki din pala ang Makunakon. At eto, andito na tayo. Uy, daming tindapar. Ito. Hello po, good morning. We buy palay. Ice yellow. Frozen foods. Kompleto yata dito. At may gasoline station. Pwede daw mag-withdraw po dito. Yun, pwede. Nice, nice. Makaka-uwi na tayo. Ah, buti ate may signal dito. Oh, may kuryente dito. Starlink. Masuspense naman yan, pe. Wala din kayong kuryente, no? Pag walang kuryente sa Dibilakan, wala din dito. Ah, failed power. Reversal failed pa. Ano nangyari? Par, ikaw na lang last chance natin. Oh, yun, success. Nakapag-withdraw kami gamit yung anong bangko? UB. Yun, Union Bank. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1 million. Par, 1 million. Par, pa lang nga, pa lang nga. Ayun, guys, makaka-uwi na tayo. Ay, bayad pala. So, yun, guys, success. May pera na tayo. Hindi pala. Si Jeric pala ang may pera. Kami wala. Hindi kami nakapag-withdraw. Tapos guys, ayan, napakadilim ng pupuntahan natin. So, mahababa na yung chance na makapag-honeymoon island tayo. Pero tignan natin, pagdating doon, pabalik na tayo ng Dibilakan. Ay! Aray ko. Tumatalo si Kim Bato eh. Boom! Nakalagay wildlife sanctuary. Sabi ni Alan, meron daw crocodile dito. Kaya lang sarado ngayon. So, subukan natin paliparan ng drone para makita natin kung ano meron sa loob. Dikatchan pala to. So, ito. Pinayagan tayong pumasok, guys. Meron naglagay daw silang 200 na buhaya dito. 200 crocodiles. Tara, hanapin natin yung mga crocodile. Sana nandito pa sila. Or baka nakatago. Siya ngayon, paano sila ngayon kasi na-open? Opo. Nagkuha sila ng crocodile lang pa dito noon. Kaya nagiging crocodile sanctuary po ito. Crocodile yung mga sanctuary. Bisita po dito, pwede silang pumasok dito? Pwede lang. Magpapaalam pa po ba o pwede nang dumiretsong pumasok? Magpaalam pa rin. Magpapaalam. So magpapaalam kayo guys bago kayo pumasok dito. Kasi may concern talaga ng kamakamamaya eh merong madisgrasya kayo. Tama. Makagat ka ng crocodile no? Kasalanan pa nila. Sayang sana may makita tayo no? Dito. May isda rin po dito. Apo, ayun. Isda rin po dito. Sarap mag-fishing dito guys. Oh. Nalawak ito. Hanggang doon sa likod may daanan pa doon. Lawak. Katakot lang. Yung nararamdaman nyo ro sa tiwang kapaligiran. No? Nature po talaga. Nature talaga. Kung gusto nyo ng nature, dito sa Dibilakan talaga. At saka isa sa number one na kon talaga yung mga tao talaga sinasama namin. Para malaman nila na kung gaano kababait yung mga tao. Oo, buhay na buhay pa rin yung hospitality dito sa Pilipinas. Alam niyo po ba sa Kulas eh, bibili lang kami ng tubig, pinakain kami ng lunch. Grabe guys, napakaganda. Tignan yung nature dito. Ayan o, nagmi-mirror yung ilog sa langit, tapos yung background mo, bundok, ulap, tapos yung mga green na mga puno. Tapos, may guwapo daw, sabi ni Tito Dom. Tapos may crocodile sa ilalim. Wait lang, paro.
Hindi, maganda talaga. Tapos kinakantahan tayo ng mga ibon. Ayun, ibon, oh. Parang Cordillera, no? Ganda. Tapos si Alan na yun, oh. Chill-chill lang dun, oh. Ayun, ayun yung munisipyo nasa taas. Ito ang munisipyo. Municipality of Divilacan, 1969. Tapos, ito yung sa kanan yung police station. Oo. Mula dito sa munisipyo, makikita mo yung dagat. Tapos, makita mo, puro niyog. Ayan, napakaraming niyog. At, dito sa taas, makikita mo din yung mga kabahayan dito sa Divilacan. Ayan. So, ayan. Naipakita na namin ang munisipyo. Balik na kami sa aming transient. Diretso ka sa baba. Ayun yung lighthouse, oh. Lighthouse. Parang ano eh, parang oh, parang runway. Papaalam na po kami. Si Tatay Oding po. Tulog. Ay, tulog. Papaalam sana kami na aalis na po kami. Pakisabi niya lang po kay Tatay, maraming salamat. Salamat po sa inyo. Salamat po sa pagpapatuloy sa amin at pasensya na sa abala. Thank you po. Opo. Si ano, si mekaniko ko. Kakauna na kauwi na kayo, sir. Di, papaalam kami. Alas na kami, mamaya. Alas dos. Salamat, ha. Saan kayo bigyan, sir? Bangka? Oo, oh, hanggang Dilasag na lang, diretso. Ay, balik na lang kay Dilasag. Oo. Oh. Ngayon, natin siya malapit-lapit ng konti. Pero 10 hours pa yun. Sa kanya, ilan pa? 16 hours? Manila pa to, eh. Paalam, Divilacan! Babalik kami dito kapag pwede nang tagusin yung Ilagan, Divilacan Road. Nakakalungkot, no? Napamahal na sa amin yung Divilacan. Maganda. Guys, ito, nakasakay na kami. After 2 days na na-stuck o na-stranded. We are na!
8 PM at dito na kami sa Dilasag. So almost 3, 4, 5, 6, 7, 8. Higit siyam na oras.